comedy bar po ang pinasok natin, so bawal po ang tanga, bawal po tatanga-tanga, at bawal po ang pikon sa lugar na to. Bilang pikon ay sinyalis sa katangahan at kabubuhan at mga bilang karawan. Tama! Tama! Kasi sinabing comedy bar, biruan na nagaganap. Kaya pag sinabing pangit ka, Biro lang yun. pero pag sa'yo na yun, Depende. Pag paulit-ulit, magkatigiban. My darling, I love you, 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 I love you. ano bang September? September. Do you remember? September. Come on. September. September. Come on. Ano ba kakatayin talaga natin? Celebration o ano? Celebration. Celebrate good times. Celebrate September. Ano ba talaga? Pisti. Ano na lang? Yawa mo na show. Dapat kinukunan na to. Ayan, kinukuha na naman yan. Sige. Alam mo. Ano nga? September. Ano kakatayin? September. September o celebration? Celebration September. Pakaluin natin. Bahala na kayo kung saan kayo basta. Ano nga? O sige, paano yung September celebration? Celebrate good times. Come on. It's celebrate in September. Ano nga? September na lang. September na. Okay, Okay, ayan na. Tama. Let's celebrate good times September. Ganun talaga yun. O, celebrate. Do you remember 21st night, September? Na changing the night, remember? Ganun. Parang yung ano yung poker face at saka... Ay, parang lagyan ako konting echo. Come on, everyone, mga pakay! Hey! Welcome to the next comedy bar! Come on, let's celebrate! Energy! Let's go! Para sa itaas! Walang tao sa taas! And, two! Do you remember? Madali pa kita tayo! Bakit patay? Gago! Tama naman na! Mali ka! Umpisa na sa mababa yun. Do you remember? Mali! Ako na nga anong umpisa kakanta? Sige, palit tayo. Okay ka na ako. Mas maganda kung change position. Change position tayo. Yan. Ako, Change position. Change position. Change Sige, dito. Doon ka. Yan. Yan, okay. Change position. Ang galing, may nagbago. Ako na una kakanta. Sige. Sige. Mauna ka, sundan mo ako. Hindi, mauna ka. Mauna ka, sundan mo. Kung gulo. Hindi, mauna ka. Mauna ka na. Tapos kami bahala sa bulaklak, sa kape. Utang ina mo. Bisli ka. Humog. Hanggang. Laslaw ka ko. Pisli ka. Pisli ka, auntie. Okay, ready? 1, 2, 3. Everyone, Hey! Lamo. Happy 3 million subscribers to the Klein natin! Lamo. So, puro ganyan. Remember, September, I was saving the time. Remember, I was having the time away. My heart's ringing, singing songs, singing, out of heart at the time. Remember, connection at the time away. Everyone just walk along. Body up, say you remember. Body up, touching at the time. Body up, never was a cloudy day. Tanda na. Okay, good evening everyone and welcome to Welcome to Klein Tanem Comedy Bar! And listen, at syempre, mga
Magandang gabi po sa inyo lahat at syempre I would like to remind you guys na comedy bar po ang pinasok natin so bawal po ang tanga, bawal po tatanga-tanga at bawal po ang pikon sa lugar na to. Bilang pikon ay sinyal sa katangahan at kabubuhan at mga bilang karawan. Tama! Kasi sinabi comedy bar, biruan na nagaganap. Kaya pag sinabing pangit ka, Biro lang yun. pero pag sa'yo na yon, Depende. Pag paulit-ulit, magkatigiban. mukhang totoo na yon, di ba? Pero hindi naman, totoo. Ganun na to, so ito ibabalik ko Ang na. sarap mag-perform nito habang umaandar yung yate. Nakakahilo. Correct, pero masaya, social. Tayo lang may comedy bar sa yate. Connect live natin yan, ganon. Gago. Gago. Tayo lang mayroon yan. Oo. Oo. Meron ba sila niya? Oh, wala. So, enjoy natin ito. Celebration to ng Connect Live natin 3 million subscribers. So, Gagawin guys, natin masaya ang gabi. Makaka-experience kayo, of course, ang ating mga katandem dyan na nanonood, makaka-experience kayo ng parang tawag dito. Comedy bar. I-refresh natin ang comedy bar kasi na-miss natin to. 2 years na tayo hindi nakapagay sa comedy bar. So, ninakaw ng pagkakataon ang ating Kasiyahan, yung gusto nating mawala ang problema, makalimutan ang mga problema, ninakaw ng COVID-19. So ito, kahit tayo lang ipapadama namin sa inyo kung gaano kasaya sa comedy bar! Yes! This is how to remind you guys na ito po talaga ang comedy bar na sana ma-experience ninyo 2 years ago. Yes. Na kinuha sa atin. So, comedy bar to siya. Ulit-ulit? So, biru-biruan lang po magkakantahan tayo. Kung may mga request kayo na kanta, sabihin nyo lang pag alam namin. Kakantahin namin. Lalo na kung meron kayong ibibigay. Oo, tama. Tapos yung magbibideo ha, reminders lang po natin na bawal po muna mag-post pag hindi pa na-upload to ha. Oo, kasi nga, babasagin talaga sa harap niyo. pero ang mag-request, ang may karapatang mag-request lang ngayong gabi ay si Ma'am Bing. Ma'am Bing. Walang iba. Ma'am Bing, kayo lang po ang mag-request. Hindi, ma'am, pero kayo po ang pwedeng mag-request. Anong kantang gusto nyo marinig sa amin, kakantahin po namin. Kasi alam po namin na kayo lang po ang may kakayanang magbigay ngayong gabi. Oo, dahil yung lahat dito, nakikikain lang po talaga. Okay? So, kayo lang po talaga. At malakas talaga. Iba ang dating ni Ma'am Bing. Just go. Alam mo, nakita ko si Ma'am Bing kanina. She was staring malayo. Wow, ano ulit? She was staring. Stare, ano staring? Staring. Okay. Pero siya na nahihilo masyado yan. Hindi. Parang yung tingin niya, parang beauty queen yun. Parang siyang, she's thinking. Na? Oo, she's thinking na. Para? Paano ko kaya tutulungan itong mga baklang ito? Ay, palapakan niyo mas iba. Iba yung pakiramdam ng gano'n. Ma'am Bing, upo kayo dito. Ikaw Nakita ko talaga yung mata niya, nangungusasyon niya. Paano ko kaya matutulungan itong mga baklang to? Tapos? Samantalang, gipit din ako. Uy, hindi siya pwede mag-ipit. Siya may-ari ng yate. Yes, diba? Napaka-low profile. Correct. At syempre, huwag masyadong lakad ng lakad po yung pasyente. Oo, ha? Lalo na dinedialysis po, ha? Kaya hindi gumagaling, kunyeta eh. Matigas ng ulo eh. Kinakatiter ka, lakad ka ng lakad. Baka mahilo ka lalo sa barko, ha? Oo. Wala niyo yung dani kahapat. Oo, carry lang yun. Sige. Basta ganun lang nyo, mag-enjoy lang. Ready ba kayo mag-enjoy tonight? Okay, so ganito gagawin natin ha. Lahat tayo dito ay feeling na magkuklose, magkakapatid, magkakamag-anak, okay? Pero sa itsura, iba-iba tayo. Oo, syempre, tulad ni Jewel, ni Tekla, yun yung mga itsura na talagang alam nating patapon na. Uy, grabe ka naman magsalita. Na tipong kahit malaglag sa barko, hindi na babalikan. Oo. At saka mga ganyan si Jaro. Ganito, ganyan mga itsura, safe yan pag pumunta sa dagat. Kasi, kahit pag malaglag yan, hindi naman kakainin ng pating yan. ano sabihin? Oo, sabihin ng pating. Magmamasid mo na yung pating ko habang nakalutang si Jaro. Sabi ng pating. Ano? Ano ang sabi ng pati? Huwag mo akong ninlangin. Lukos ka, lukos. Pusit ka, pusit. Wow! Kung makatawa naman, ito rin safety ito pag nalaglag sa barko. Hindi rin kakainin ng pating niya. Bakit? Titignan din siya. Ay, talaga? Sabi ng pating, butanding ka. Butanding and pating Friendship Day. Ayan, gano'n. Pero hindi, basta importante maging masaya tayo. Lahat po ng namumutawi sa bunganga namin at bibitawan namin. At
Mukhang nautal ka na naman ngayon. Yung totoo ba nautal ka? Ha? Mukhang umano ka na naman, no? Oo, wala kami na siya. Saan ako kukuha dito? Sa akin. Pero hindi, yeah. At syempre, comedy bar, kayo din ay invited kumanta. Correct. Yes. At marami tayong mga singers dito. Tama. So, Oo. ito pong ang stage namin. Ito pong tinatawag natin yung mini stage. Oo. Alam mo ba't natin umpisahan ngayong magpakanta muna? Why not? Ay, maganda to dito parang showdown, no? Correct. Pero ngayon tawagin muna natin isa sa kasamahan po namin sa comedy bar. Palapakan niyo po, napakaganda ng muka. Napakaganda. Hello! My God, a face. Ano, face? A face. Ano yung pandikit? Face? A face. A face? A face. Letter F. A face. Face. A face. Oh, face. A face could launch. Wow. A Launch? face could launch. Launch? Lunch. A face could launch. Ah. 1,000 shit. Ha? Oh my Fucking shit. Palapakan niyo po, Jewel! Jewel Jensen. Oh my God! My God. Yes! Congratulations! Pumili ka na ng bayong? Hoy! Ay, Hindi sorry. Ay po, Ate Tunita. Eh, sandali, huwag ka mag-ate kasi baka sabihin nila kapatid talaga kita. Tanggalin mo na yung face mask mo, I'm guys, ano lang to, disclaimer. Lahat po kami dito na nandito sa vicinity na to. Lahat po ay Nag-swab dumaan test. sa, hindi lang antigen na. RT-PCR. Ano ulit? RT-CR. Kasi sa CR na kasi nato. Kasi So, sa RT-PCR kami. Oh, naka-RT-PCR. Baka dyan kasi baka mauntog ka. Bobo na, bakla pa. Dito ka. Lumapit Grabe ka sa naman po ilaw. itong bar niyo. Hello po, magandang gabi po. Nadali lang. Huwag mo na magsalita masyado pag ganyang mukha. Grabe ka na. Nag-RT-PCR po kami, so safe po kaming lahat dito. Okay? At kami Yes. ng mga close friends po kami. Ano, Dito. Dito ka kasi. Oo. Yan. Ba't di kaya tayo umurong? Yan. Okay. May Wala. ground yan. Pag ganyang itsura, mag-ground talaga. Uy! Maraya. Oo. Ayan. Mukhang alam nila yung hero. Kaya, ano ka naman? O kaya ano, always be my baby, mga ganyan. Honestly, my baby. There's a hero. There's a Surudut. Lululut. Lululut na lot na lang. Ano yan? Always be my baby. Alam mo? Pass pa. Ayun, yun. Isa pa, yung isa. Yan, yun. Chararat. Magbabalik si Ron. Okay, iba, basta yung ano na lang nung alam ninyo na Mariah. Ano ba ang alam niyo Mariah? Yan po. Gusto yung always be my baby. Ay, mababa. Taas mata. Ang kuya, Yan. lipat kayo sa taas kuya para Madilim na dun eh. Tanga-tanga ka. Yung ano lang, yung key. Key of... Yan. Yan. dapat ang ano bang game mo? Key. Oh. Ayan, E. Dapat ano kuya Jeff, wait ka. Dapat Kyofu. Ano kayo po? Puki. Hoy! Pasto sa baboy. Parang puro toot yung ano nyo. Okay, go! Ano to? Palapakan naman, Jewel Johnson! Yes, everybody, thank you very much. Happy 3 million subscribers to Negla. Hey! You will always be mine. I wanna be free, so that you can lie. 'Cause you know in my heart, baby, I will never die. You will always be a part of me. I'll find you indefinitely. Only 'cause you know you can't escape me. Oh, darling, 'cause you'll always be my lady. The linger of time. Time that is wrong. Oh, Baka may lumabas pa. you'll always be my baby.
If you're determined to live, boy, I will stand in your way. But the heart is free. You'll be back again. Cause I'm not in my heart, baby. Oh, well, never time. You'll always be a part of it. I'm fighting you indefinitely. Cause you know you can't escape me. Oh, darling, cause you'll always be my baby. Sing, never let go. So I gotta repeat this. I'm ashamed. Oh, darling, cause you'll always be my You'll always be my baby. Kaya nga yung barko, club ko sa pupunta dahil sa'yo. Oo. Arte-arte. Guys, huwag kayo maingay. Alam ko, Bakit? mabait to si Denise. Talaga ba? Inalaga niya yung mga anak ng isda. Ano to, tuna? Pero bagay na bagay sa yung kulay blue. Oo. Nagbuka kang gasol, ha? Wow. Shilane. Social, di ba? Wow! Hiya-hiya. Oh, bakit? Oh, tingin. Ah. Oh, tingin ka sa kabila. Oo. Oh, di ba cotton buds? Kala ko ron. Roll on ka daw! Ate! Ay, ate, roll on ka daw, sabi! Roll on ka daw! Galit na galit ako ba't tawag ang roll on? Kasi I hate that. Hindi ko magamit niyan. Sinis ka, taka ng isa. Ano ba yung tsura? Bakit ba ganyan? Ano ba tong tiyan mo? Oo. Ano ba yan? Kasi ang sipag-sipag kumain ang tamad dumumi. Hindi, actually, ako nagpapaandar ng ano, Na? ng yate. Oo. Kaya pinaano ko lang kayo yan. Hindi. Pero gusto mo katayin muna. Kahit ano lang, Adele, ganon. Ay, ito, Adele. hindi. Lady Gaga. Oo. Ano yung... Hindi, bukod doon. Yung Lady Gaga, Lady Gaga. Paano yung Lady Gaga? Shallow. Lady Gaga. Sir! Inang iba. Ano po, anong ano? Never love again. I never love again. Okay, sa'yo yun. Ay, taray. Okay. Paray may humor. Dito ka na kasi. Kumusta naman ang masahe sa'yo kagabi? Wala. Wala, auntie. Kumusta ang masahe sa'yo kagabi? Wala. Safe siya minasahe. Kagabi kasi nauna siya nag-Cebu sa atin. Tapos minasahe siya kagabi. At saka maswerte siya pag minasahe siya kahit may high blood siya, hindi siya mapagtuan. Kasi, Wala naman siyang liig. bawal sa leeg ba yun? Oo, sa liig. Kumusta naman? Ayun, I love Cebu. Ay, talaga? So, Tara. to the tune of... Check out. Magkano? Wala. Alabi-labi Auntie, mo talaga. hoy! Auntie, nakaano tayo, oh. Kadiri ka? May reputasyon ka pa niyan, ha? Pero maganda naman si Denise. Oo. At diba? saka, Malas hello, tayo siya eh. si Denise, nang napansin ko, long-legged pala. Ha? Oo. Anong long-legged dyan? Yung bewang? Ayan, ang laki-laki ng bewang. Side view ka. Oh. Oh, ayan oh. Oh. Long-legged. Paano naging long-legged? Ito. Oh. Diba? Oh, long-legged. Kung ito yung legs mo, ang liit ng bewang mo. Ano yung baboy? Nakagalaw. Tama na po! Tama na po! Ngayon ako nakakita ng elipanting dalawa lang yung paa talaga. At saka Nakakatayo na siya. bihira sa lahi niya nakakatayo ng dalawang paa. Ay, oo naman. Minsan nakita ko yan, kumanon siya. Oh. Nakakabago talaga. Ang ganda mo talaga. Oo. Siyempre, mano sa'yo. Pero maganda yung mukha mo. Oo ba? In Hello. fairness sa'yo. Alaga yung dalawa. Wow, talaga. O dito ka kumanta ka ha. Galingan mo, nakakaya kasi andyan si Oo. Madam. Hello, madam. Oo, malay mo, ma-recover ka. Ha? Discover yung please. Discover ka yun. Sorry. Tama na, auntie. Sorry. Gusto, basta ka na nga. Ang sikip-sikip ng stage. Oo nga, ano ba yan? Oo, sorry. Ba't kasi naka-pampers ka pa? Uy, hindi siya naka-pampers. Sorry, hindi ko Tain niya talaga yan. Kasi dumutin niya.
Habang nilalakad, tumutulog. Oh my God. I-stack niya lang. Pwede ka magpa-opera. Dapat pag ganito kalaki yung sinisisarya na yan hanggang dito pa kami. Autopsy yun! Ay, na ba yun? Autopsy! Sorry. Kasi parang ang laki. Kasi ito autopsy. Oh. Ito talaga. Ayan pala ba ni si Jaro? Jaro. Ayan. Tuloy tayo. Ito autopsy. Ito naman autop source. Ay, si Jaro po ang kaibigan namin dito. Siya po ang dahilan at sobrang busy kung bakit po na-arrange ito sa Cebu. Si Jaro ay good friend of us. Uro kayo dito kasi madilim dyan. Uro kayo na urong dinis. Jaro, kumusta naman ang pakaramdam mo? Hindi ka ba nilalagnat tuwing hapon? Hindi naman. Hindi naman po. Yung okay naman yung paghinga. Pag-ihi, tuloy-tuloy, putol-putol. Tuloy-tuloy. Pag yung zipper mo, alam mo parang meron ka talagang tumor. Alam mo, matanggal mo yung tumor mo, delikado Uy, yan. maswerte si Jaro. Nyo. Bakit? Mga ganito, kahit makasalanan to, pag ito pumanaw, langit na kadiretso. Bakit? Makakapasok siya sa langit. Kasi? Sa siwang lang ng pintuan, gano'n lang din. Simple lang yan doon. Sobra ka Ang naman. masama doon, makita siya ng manok ni San Pedro. Kasi? Tutukain. Kasi nga, Ay, may bulate. alam mo, grabe ka. Ang bait-bait na ni Jaro. Siyempre, alam naman niya ang trabaho natin. Okay lang yan. Ha? Kapa ko na yung baka mo ha. Sobra ka talaga sa kanya. Di, Alam mo, napakabait niya. Bakit sobra si Jaro? Oo, tsaka alam mo sa totoo lang, sa Cebu, ito ang sikat na sikat. Oo. Oo. Alam mo kung bakit? Bakit? Model yan. Talaga? Oo. Nang? Danggit. Pag bumili ka ng danggit sa tabuan, siya ang makikita mo nakagano. Oo. Dapat nakalagay, live lang here. Live danggit. Kasi ano bang work mo nga dito, Charo? Marketing. Oo. Kapapamalengke na mayat. Oo. Diba? Ayan, marketing na marketing. Oo. Diba? Pero ikaw ba nagdodonate ka ng dugo sa Red Cross? Noon, ngayon hindi na. Hindi na talaga kaya. Oo. Pero wala ka namang sakit. Wala na ng dugo. Ano, pero healthy ka naman, ano? Healthy ka naman. Healthy Or naman saan ka talaga? Sadyang sexy lang talaga. Saan ka talaga kumukuha? Para masabay naman. Hindi siya kumukuha, auntie. Oo. Mukhang may alam ka eh. Hindi, salamat sa Jaro ha. Mamaya pakantayin natin si Jaro. Unahin natin si Denise. Bob, sandali. Dahan-dahan na. Dahan-dahan. Nakakalakad na po siya. Thank you so much, Ayan. Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nurse! Hallelujah! Nurse! Pakipalitan na po yung katita at saka yung colostomy. Buno na po. Okay. So ito na. Pakantayin natin si Denise Collins. Nakakakilabot. Wish I could be the one. Galang katawan. Wish I could be too. Galaw lang. Bakla ka! Ulit pa kayo ulit. Another day has come. Wala na lahat na tekla! 1, 2, 3, and go! Wish ko lang. Ayun, ito talaga. Okay, pasok kasi kaagad. Okay, go. Maestro. Maestro, pasok. If I Wala na sa lahat na! should I say If I beat your face down. Kakanta ka pa ba? Kakanta ka pa ba? Tapos na. Wish I could say goodbye. I could have said what I wanted to. Alam mo, Try and if I knew it would be the last time, I would have put my heart into. alam mo, Try
like the same part of you. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna touch another kiss. Baby, let's stay on your hands. Don't wanna give my heart away to another stranger. Hello. I'll never know that it began. One even at the sunlight. No, never love again. Lamok. Oh, Lamok. when we first met, I never said that I would fall. Hello. I never said that I find myself lying in your arms. Oh, and I want to pretend it's not true. Oh, maybe that you're gone. Hello. Cause my one keeps turning and turning and turning, and I'm not going on. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start out a fire. Don't wanna know another kiss. Maybe I just be on your list. Stranger. Wag na lang. Never, never again. Ooh, I never love. Yung last part. I never love. Huli! Alright. I never love. Again. Ouch. Again. Thank you. Para sa talaga. It made us restless. It was just like a movie. It was just like a song. I was so scared to face my fears. 'Cause nobody told that you'll be here. Lamok. 'Cause that's the way you move overseas. That's what you said when you left me. You look like a movie. Your skin sound like a song. My God, it reminds me of when we are. Let me fall around you in this life. In case it is the last time that we might. Please let me like we were before we realized we were sad of getting old. It made us restless. It's just like a movie. It was just like a song. When we are, when we are, when we are. It's hard to win me back. Everything just takes me back from you and there. From you and there. Heart is holding on just in case it hasn't gone. I guess I still care to you. Pause mo na. Walang gagalaw. Lamok. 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 Fluctuate siya. Saan tayo tapos? Do you still care? It's just like a movie. Lamok. It was just like a song. My God, it reminds me of when we are.
Lamok. Lamok. Parang pag-video-deletan siya na. Hindi, talaga ano siya. Nagpa-fluctuate talaga yan. Chorus na, last chorus. Let me fall in love with this life. In case it is the last time that divine. Exactly like we were before we realized we were sad and getting old. The leaders are restless. I'm so mad and getting old. It makes me restless. It was just like a movie. It was just like a song when we were young. Zunita Nice, ladies and gentlemen. Thank you so much. Tekra, ladies and gentlemen. Ang dami kong nagawa. Grabe. Ikaw naman kumenta para sa kanila, para sa sige. mga katangin mo. Yun ulit kuya, pakiulit lang. Ang babawa ng version niyo. Ako. Alam mo na ba? Okay. I love you. Celine! Wow, Virginia tanga. Celine, yan. Celine! Pag sinabi ko Celine, gaganon ka. Okay, okay. Ladies and gentlemen, please welcome. Wow. Yun. Wow. Celine! Yan, palakpakan kayo pag umano siya. Please welcome Celine! Please welcome Celine! Ito gusto ko na maayos. Celine! Nadala ko yan. Silindir niyan, te. Celine! Ano lang, pang dumaan lang. Ayun naman. Bigyan mo ko ng proper introduction. Proper! Celine! Talaga ba, Tunita? Ayun na nga. Yung parang ano naman, social, parang Las Vegas, gano'n. Clank, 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 clank. Ay, iba yun! Iba yun! Las Vegas yun, di ba? Las Vegas yun! Las Vegas yun! Ladies and gentlemen, welcome the one and only Las Vegas! Las Vegas! Celine! Ayusin mo lang Ate-ate mo. Please welcome Celine! Hindi. Umuro ka dito para maliwanag. Pag-introduction kasi yung maayos parang... Pag si Celine Dion, siguro oo. Sa itsura mo mukha kang hold-upper, mukha kang nasa kulungan galing. Kunwari nga lang. Iyata ka arte mo. Kunwaring Celine! Ayusin mo naman. Ladies and gentlemen, please welcome Yan. Our very- Yan. our very special guest. Yan. Gusto ni Celine Dion yan. Our very special guest for tonight. Ayan. The one and the only. Yan, gusto ni Celine. All the way from Las Vegas, Nevada. Yan, gusto ni Celine yan. Ina mo. Here she is. Ay, gusto ko yan. The one and the only. Yan. Please welcome Yan. the diva herself. Yan. Di ba kami gusto nyo? The one and the only. Please welcome. Ladies and gentlemen, Yan. please welcome our very special guest for tonight. The one and the only. Dunita. From Hollywood. Dunita. The one and the Oy. best among the rest. Dunita. Ladies and gentlemen, we have a very special guest for tonight. Dunita. You're gonna watch out because she is here right now in Cebu City Dunita. for us. Ladies and gentlemen, Dunita. I would like to... Wala na, hubog na si Celine. Ang sabi ko introduction, hindi ko sinabing mag-seminar ka dyan. Buang. Dapat ano, maayos. Asin yung chinelas ko. Ladies and gentlemen, yan, ganon. Ganon. Please welcome Yan, ganon. the one and the only. Yes, ganyan. Ladies and gentlemen, Yan, ganyan. please welcome Yan. the diva, Yan. a composer. Yan, poser. Composer, tama? Hindi poser. Poser? Gago. Kinabahan ako dun sa poser. Composer, hindi pusher. Sige. The composer. Ah. The one and only Miss Celine Dion. Si Celine ba yan si Mang Kanor?
The kind of love you really need, which I'm singing. Ayun, napatay na. Okay, napatay na. Lamok. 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 Hindi nakasakit. Sulit yun ah. Ano sulit? Kita nyo na mula oh. Okay lang, reveal nyo naman tayo. Wow! O, di ba hirap kayo habulin? Saan ba tayo? Saan lang? Mauna? Sino bang mauna? Yung -1 o ako? Sabay! Sabay! O, ulitin na lang natin. Wish I could be the one who could give you love, the kind of love you really need. Could say to you that I'll always stay with you, but baby, that's nothing. You need someone willing to give their heart and soul to you. Promise you forever, baby, that's something I can do. Say that I'll be all you would need, but that would be a lie. No, I know it only make you cry. I love you. When you love someone, it's the hardest thing to do. When you love someone as much as I love you. Oh, baby, I need you. Baby, it tears me up inside. But I'm gonna be the one. You need that. I love you. Goodbye. And baby, it's never gonna work out. I love you. Nailusot natin. Kumanta ka talaga ng ano? Sige. Ayusin mo naman kasi. I have to, Mahitod ko, una naman siya. Huwag lang yan. Yung mga kinakanta mo sa ano, live. Sige. Ano ba yun? Kwento. Eto, magpapagib naman ang Direct Line Tandem. Siyempre, ang mananalo team magkakamit ng premyo. Yes. At ang premyo magagaling kay Ma'am B! Palakpakan naman! Ma'am B, okay lang ba? Magdodonate kayo ng prize? Total may-ari kayo ng yate, ma'am. Pag hindi nagbigay, nakakaya sa mga tao, ha? Sabihin may yate kayo, pero wala kayong 2,000, ha? Okay, so may prize to. Sabi niyo, punyeta itong mga baklang ko. Hindi na nahiya. Kapala mo. Okay, maglalaro tayo dahil marami tayong kasamang gwapo ngayon. Yes. So maglalaro tayo ng Mr. Pogi! So tawagin natin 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 mga maglalaban-laban, of course. Tawagin natin si Mark, si George, at saka si Vincent! Yan! Palakpakan naman!
Ayan, Diyos ko, ito na. Hala, si Vincent. Dito Proud kayo. na proud. Ang tatangkad oh. Oh my Oo. God. Ayan, dito tayo. Ayan, dito tayo. Dito kayo. Magkabit na, tanggalin mo yan. Oo, okay. So ito, gagawin natin Mr. Pogi to. Pasensya na po, sir. Director. Tanggalin mo yan. Director. Tawag. Nakakatawa yung lips eh. Diba? Okay, ganitong gagawin ng mga guys. Palakpakan muna dyan! Ganitong gagawin Ay, ng mga... nawala na yung mga audience natin. Dapat Asa na ba yan? Diyos ko naman, puro agad-agad. Do, dito kayo. Oo, para nandito na rin kayo. Doon ka na nga. Kano, doon kayo. Charo ito, pasawi. Ay, di gumagaling eh. Sharo, at saka huwag ka lakad ng lakad, baka liparin ka ng hangin. Ano lang, kasi nipis ka lang ng bond paper. Oh, tumabi pa tong isang sobrang laki naman. Wala. At dito na. Okay, so ang game natin ay Mr. Pogi, Doneka Infante Edition. Yan. So nakita nyo kung gano'ng kagwapo yung mga bisita natin dito. Magalaban-laban po sila. Ang kailangan nyo lang gawin guys ay rarampa. Magpapakilala kayo ng pangalan, edad, Tapos, pick up line or kasabihan. pick up line mas maganda. Pick up line ko. Kung kay Kung Donita. sa akin or kay Tekla. Kung di mo kaya yung trabaho mo, huwag kang magwawala dito. Charge yan, charge. Okay, pick up line sa akin o kay Tekla. Oo, para di kayo malito, bigyan ko kayo ng sample. Ayan, ito ang sample na gagawin nyo ha. Tapos music lang tayo, background. Siguro yung ano na lang, yung kanina, na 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 sa me. Ganun. Puro ganun lang tayo. Eyes on me. Alam mo. Please welcome candidate. Itong gagawin nyo ha. Candidate number 1. Gwapo! Ang kasama mo, Tekla! Tekla! Oh! Makwapa! Mani mo, President! Mani! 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 Yan, yan. Candidate number 1 is a former drug addict. And now a pusher. Ay. Talaga tutulan. Ito yan. He is 95 years old. And hey! Yan. Oops. Head! Oh, Yan. Nagulat kayo, no? Ako na. Ha? Nagulat din ako. Kung isira kayo mga chicks, huwag kayo makagulo. Akala nyo si Piro. Hindi, ako ang Mr. Pogi ng Cotabato City. Oh. At naniniwala ako sa kasabihan. Oh. Donita. Ano? Pick up line pala. Ano ba kasabihan pick up line? Pick up line na kasabihan. Okay. Donita. Oh. Kahoy ka ba? Kayo sisigaw ng bakit? 1, 2, 3, and? Bakit? Siyempre kukunan mo ng shot Oo. yun. Okay. Malusot. Isa pa. Okay. Sana lang. Nakakahilo pala ito eh. Dali na. Iuminom pa ako ng beer. Go. Okay, Donita. Oh. Kahoy ka ba? Bakit? Ay, hindi sabay-sabay. Dapat sabay. Bakit? Go. Donit. Pakyo ka na. Talaga. Pakyo ka. Okay. Donita. Oh. Kahoy ka ba? Bakit? Kasi ang sarap mong sibakin. Ano? Ganon. Wag na, uy. Hindi ako kahoy. Wait. Tekla, kahoy ka ba? Ito mo. Yapor, ma. Yan. Angas. Yan. Yan. Tumitingin-tingin kayo dyan, syempre. Oo. Yan, ganyan. Yan. Okay, wait lang, wait. Oh. Push the red button. Wala. Ano red button? Bakit po dito? Ganyan? Sige. Okay, naku. Ayan na. Mga kapamilya, Bakit pa rin ka daw? John Vincent Tolentino. Nakakawala. Ano yung tekla? ano ba itong Mr. Pogi? Ito mga kapansanan edition. Kung kanina. Okay, go. John Vincent Tolentino. Giselle 19 Pro Tarlac City. Okay. Pick up line. Kasabihan ng pick up. Donita tsaka Tekla dito kay dalawa. Ha? Tagal. Ayaw ko magkang... Uy! Sinabi. Oh, ayan. Okay. Oh, sige. Go. Oh, Donita, Oh. unan ka ba? Isa pa ulit. Lakasan mo. Donita, unan ka ba?
sarap mo sa yakapin sa gabi. Tekla, dito ka. Maganda yung sa'yo. Oh, sige yan. Tekla daw. Ayodin mo yan, ha? Titigmurahan ka na. Maiksi lang yung mic mo ako ipilit dyan. Hanggang dito lang, oh. Tekla, Ano yan? bangkay ka ba? Baka si Bakit? Kasi buhay ka na, inuud ka na eh. Buhay ka pa, inuud ka na eh. Lord, sana matino na to. Lord, sana matino na to. Masangit siya. Alam mo nga, kailangan ka dito. Oh, mamamasay po dito. Ito ba yung mamamasay dito? Kuya Kim naman to. Dito ka, wag ka sa sandali, baka may brown pig lang. Yan, para safe ka. Okay, go! Ako pala si Mark Timothy A. De La Cruz, 7 years old from Cebu City. Tekla, Ano yan? araw ka ba? Huwag kang humawak, huwag kang humawak. Kasi Sige, nasisilaw isa pa. Tekla, araw ka ba? Bakit? Kasi nasisilaw ako sa inyong ulo. Ay, joke lang. Ay! Taray, mukha kong betek! Ay, iba ka talaga, Tekla. Ayan, okay, dito na kayo, tatlong boys. 2, ikaw? 3 na siya. So, 1, 2, 3. Okay. Ang first natin, Ang first natin ay 4. 1, ang napili mo ay 1. 1. Ito ay isang pagsubok. Kung halika mo si Tekla, saan parte ng katawan? At bakit? Ito ka lang. Ay, mag siya. Wala pa tama. Sa ulo na lang. Sa ulo. Sa ulo. Saan ulo? Sa taas o sa baba? Mas maganda sa baba. Kasi kamukha mo din. Oo, matutuwa ka. Sa ulo, okay. Bakit? Kasi ano, Kasi, lamok. Lamok. Kasi, kasi namamatay ang dumi sa ano, sa araw. Para mas malinis. ay kasi yung ulo mo daw mukhang araw. Okay, sige. Ayos mo yung pagkasalita. Number 2. Oo. At ako, siya naman. Ikaw. Tapos na ako. Sa ano, sa kamay. Sa kamay. Bakit? Pag nangatin, kung unang pera, bibigay sa akin. Di ba? Wow! Galing. Galing natin. Alam mo, magandang motivation. Number 3, Mark. Saan? Saan? Sa likod ng ulo. Sa taas. Sa taas. Sa taas ng ulo. Sa likod. Sa likod ng ulo. Bakit? Para safe. Kasi ayaw niya makita yung mukha ko. Oo. At saka mukha ka daw kondom eh. Kaya safe. O, dito na kayong tatlo. Dito na tayo malalaman kung sino mananalo sa mga nakita ng palakpakan at sigawan nyo. Okay? Let's start with candidate number 1. 304. 304, nabilang mo agad. Ganda. Accurate. Number 2. 307. Ha? Lamang lang ng tatlo? Oo. Number 3. 400. Kabaryo ko kayo. 400. 400. Pero still, isa pa rin ang mag-final judge. Yes. Si Ma'am Bing. Si Ma'am Bing, sino? Ma'am Bing? Si Madam Bing ang may-ari ng Yate. Seahorse. Yacht Club. Yacht Cebu, ayun. Seahorse Yacht Cebu. Cebu Yacht Cebu. Ay, oh. Yeah. Oh, the mom and the baby brother is the judge. Yeah. Ma'am Bing, sino po ang nanalo sa ating tatlong napakagwapong mga lalaki na dito ngayon? Sabi daw nila yung 400. Sino yung taga-ano? Number 3. Number 3. Number 3! Congratulations sa ating winner, candidate number 3! Yan! At syempre makakatanggap ka ng worth of certificate, overnight stay sa hotel. Correct. At syempre mag-overstay ka dito sa yate. Yate. Nang mag-isa lang. Okay. Enjoy the accommodation. Yes. Oo. Mag-unwind ka dito, magmuni-muni. Correct. Okay. Ayan. So, palakpakan naman sila, guys. At syempre, tawagin natin naman si